Balito! Okay, balik niya! Kawato! Puto mo na! Boss! May puto na, boss! Suswa nga, matawa na di ba? Manumbalik noon nga. Ano nga buwing kay natuka para sa pamilya niya. Sik na yung mga lata nila di ba? Saan ka na nila nga di na pwede abono? Pastilan. Ma'am! May plastic niya, ma'am! Saan rin yung mga plastic, ma'am? Pwede na ibalik niya, ma'am? May lang ba? Ginan siya tagamay. Di ba nila ibaligya nila mga plastik? Yawat ng tap sa ginan siya tagamay. Ang tarapat kayo niya ako ang gidala niya. Nakurot na sa nagkukunan. Sa 100. Ako sa nang i-deliver kay karon nga magkakumpra sa ko. Ish, may timbangan. Junk shop kinaba. Timing. Anha ko na ibaligya diha. Doon na kayo. Kay pati na bukata. Ayo! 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 Kaya mo gawas, busoy! Sapa, magka! May bukat na kayo niya. Okay. Malimbangay ka rin, boss? Oh, siyempre, maubin ko negosyo. Hagbay pa ko na negosyo ka na scrap. Tanan, tanan? Oh, Technique kayo. kamay mo mga paligyan. Puto, plastic, ito, sin. Wala, boss, kay kuligas mo na kay ako nga naman ang baligya kay ako ibalik na sa itong pangumpra. Ginawa, tumuli. Nawat ko taon nga. Pinalit ko na, nabay kinaw. Nabay kinaw, suot ako. Pinawat, dito rin kina siya. Yan, mapalitaan ito niya, di ba? Wala mo kanaga, mupalit ka o di kang palit kay ano kunan? Tayo bang yung misrap? Hindi mo malit ito yung misrap. Kasi bang sulit mo na, puto mo na. Sulit na, sulit na. Unsam din na, unsam din na, unsam din na. Di na puto. Tansang na. Nga, di na puto. Unsam taong ka. Bila sa ito na, ito ito. So, Kaya nga, dramadol mo kayo, papay. Layan ko na, layo pa kayo. Ikaw pay. Sa bataw ka ay bag. Mo rin wani pangani mo siya, di ay. ay, ikaw-yaw, kay negosyo na eh. Dakbo kini kalindran. 8 kilos. Boss. 8 kilos, boss. Milos. Oh, 57 pesos. Sa sige, ay sa boss, ay sa boss. Tarong ako, boss. Ang puna na ko ana. Kusag katos na. Nakulot na kung puna, kaya nakansi naman inong kani. Sige tayo sa rin. Ang sama ka, oy. Ang pabaligya ron, dili magpermihan ay magkait brato mo kayto mahal mo na ay malin mo sa buto no ni ako ni bayad mo. Mauday nga way panganing imong shop di ay. Kay tungod sa imong pinalitan. Pati barata nimo kini, ila ka ni. Kini boss. Kaila ka ni boss kini. Kaila ka na. Ha? Efren, Oh. Efren Sanjak. Oh. Oh, ay dapat timbang ako, ito patimbang niya. Oh. Ito pa patimbang niya. Oh, nila ko na. Anong mulakaw mo ko? Dere mo kasaw ko ana. Di ko patimbang ini oy. Atyo ko sila ha. Kay nindot na sila pinalitan. Dili pa kuan. Way pili, kuridason niya, pero dili parehan mo pinalitan. Ah, Solid, agaton solid imong gihikap. Tag 15 ito. Nya, mao na imong bayad ako. okay, basta ba ko matingnan ang patimbang rin. Plato sa ko palit. No mo. Kung ko man ka dito kablihan. Paano kwartal mo ako mangon ana? Ato ko lay friend. Bantay-balik pa kanila niya. Ate, napalit mo ito na ako. Bayra na gito na ako. Bawi pa man. Kadaghan na ginitabo na ako drip. Nga kung mamalit ko drip, bawi on dun sa iba pang baligya. Isang ka na si Iprin. Sa dyo kayo pinalitan ng Iprin di ay. Maniid ko na ko, babe. Basig mahal niya sa pinalitan. Kahit iwan na dyo ko patimbangin drip ah. Nakita ba yan eh? Iprin dyan siya. Mau dali. Hey, boss.
boss. Kanang mamaak na boss. Mamaak. Sabi na ko manuntok na siya boss. Dapat ay nakuha nga mga kuan boss ako pinalit ito sa kuan boss ba? Yeah, Wen, di ba Wen? Taon. May lagi nga diri ko ni doon mo boss. Kisa ka tingahan mo boss? Different. Different jang shop no? Mao na ni siya ang imo jang shop. Boss kanigutan na diri boss. Puno na kayo sa tanan. Boss, natsada na ni boss. Sige, timbang. Boss, sapil ni kahoy. Wata mamalit og kahoy. Putaw ra. Pwede. Oh, dami lansang. Asa? Boss. Dami lansang, boss. Patuwa mo gyapon na. Kuridas na na. Kuridas na nga. Kana sa kahoy, boss. Magamit gyapon na nimo kay daghan man kay sakyanan. Ibangin lang na siya. Boss, 8 kilo. Di daw. Oh, sarang halin sa imong putaw saksako. Tanas kahoy. Nindot ako ng dyan shop. Paano mo, boss? Ni Uyon sa simong pangalan nga, Efren dyan shop. 3,000. Mada, sabot-sabot raman. Ato na, boss. Salamat kayo. Mangita pa kong daghang kahoy yung putaw. Ko ang galing niya ko. 3,000. Eh, bayad na to. Hindi pera na bito na kung 50 kaniya. Mauda yung may patimbang na ko niya. Hindi na kumalit ang scrapan niya. Patimbang ko niya. Baligya ko niya kung timbangan niya. Oh, oy, ano, nagdayang ka na. Ako, timbang hindi na lang kumalit ang scrapan. Ay, patimbang na mo, sakto, kay namalit sa koron. Ano, ito ko ibigay, Efren. Ayaw, ako na may pabaligya dito. Kay ikaw naman daw. Bayaran mo na rin 5. Kaya piso naman kilo, ano timbangan. Ay, buwa mo kayo. Hindi na ibigay, Efren. Hindi mo 3,000 kaniya ang sakto. Di lalim no. Mau na diha. Ay pagpinyogo ko.